magandang hapon mga ka-Swertres. Again, welcome po sa ating channel, Swertres Cebu TV. Okay? So, welcome no sa hearing ng Cebu mga ka-Swertres, no? Hearing ng Cebu. Okay? So, mga ka-Swertres, again, congrats na naman noon nag-on the spot po tayo sa ating binigay no sa atong gihatag na 642. Okay? Ang 642 mga ka-Swertres, ang resulta kanina ng alas 2 kay 264, no? So, congrats sa ato ang gihatag na combinations and congrats sa kuha kay nakataya sad ko mga ka-Swertres, okay? So, mga ka-Swertres, again, please lang lantawan nyo atong guide tutorial no saan pagkuha sa 3D Luto mga ka-Swertres. Okay, so again sa mga baguhay lang sa usab no, sa mga wala nakasunod, please bisa nga sa tuwang video i-click niyo ang title sa description na diha atong tanang tutorial na guide mga ka-Swertres no na pwede nyong magamit kinsa to mahilig tumaya ng steel and 3D Luto mga ka-Swertres. Okay, so ganito po yun mga ka-Swertres na isa-isay natin bakit nga ba nakuha natin no si 642. Okay, so congrats, and sa nag-comment sa ating channel, congrats ha, nakadaog na sad mo ha. So gabi nakadaog ta sa eskalera, karon nakadaog lang gihapon ta. Okay, so and also ha sa ato ang gitawag ni sa tong FB page mga ka-Swertres, isa ka combinations na akong gihatag diadto no 642 kini pa na combinations. Congrats sa nakakuha sa nakita sa tong FB page sa tong post mga ka-Swertres no. Usar to siya combinations na guna spot sa 2 PM. Okay, so yan mga ka-Swertres and shout out sa inyong lahat sa mga solid natin no. So ganito po yung mga ka-Swertres no. Kadaghan na to ni balik-balik kadaghan na to ni ipakita sa inyo ha. Okay, so TBT guide plus previews result, diba? So magbalik na po tani, magklase na po tani mga ka-Swertres. TBT guide plus previews result. Okay, so gamit kini nga formula mga ka-Swertres, pwede kang makadaog mga ka-Swertres no. So pwede kang makadaog sa 3D Luto and STL. Okay, parehas ani mga ka-Swertres na gunda sa pata. Siya to ni ipakita yung sa to ni pagkuha mga ka-Swertres with applying sa to ang gihatag na angle guide no, Swertres angle guide mga ka-Swertres. Kini akong gamit kay mo niyang sign mga ka-Swertres, although na ako'y katong from Mindanao nga angle guide no nga gikan pud sa Manila mga ka-Swertres, pero narapto na ako ano akong gi-keep steel observing pa red. Okay, so mo ni akong pakita sa mo itong guide sa usani sa tong main guide mga ka-Swertres. So I hope kamo na mo gamit. Okay, so padayon ta para nasa mo yung gamay nga idea mga ka-Swertres. Okay, TBT guide plus previews result. TBT guide no plus previous result, pwede kang daugon na mga ka-Swertres no. So again, ako na pong usbo na sa tong observation, today and tomorrow lang ang naa. So ko to ni si mga ka-Swertres. Okay, so good na po tani ha. Okay, today ang today mga ka-Swertres mo siyang pizza karon, which is 25. Okay, mo siya today ha 25. Ang kining usa ka mo siyang tomorrow, so mo siyang pizza pagkainugma 26 plus previous result. So katong result na result gabi kay 432. So inaniyo na siya pagkuha mga ka-Swertres ha. Ako na siyang gi-consult sa inyo ano. Please ko lang taw ha, TBT guide plus previous result mga ka-Swertres natay tutorial guide sa pagkuha. Kini ako lang na siyang ihatag siyo as kanang gamay nga idea para man lang sa mga baguhan nato no nasa gamay nga idea. Okay, so again para sa mo di mo makaingon na nagstorya ako diri mga ka-Swertres no.
So kini ako ang tanang nga video is nani importansya mga ka-short rest, no, sa mahilig lang. Okay, so plus previous result. Okay, so TBT guide mga ka-short test, no, inanihan na to pagbuhat mga ka-short test. Usa ta mosulod ani mga ka-short test, dapat na atay gitawag na pairing guide. Okay, so again sa nangayo sa pairing guide, uson pagkuha ang pairing guide na alang gihapon tayo tutorial mga ka-short test, na alang gihapon ta. Please bisag asa nga video din ha sa tuang channel, i-click niyo sa description, makita ninyo din ha mga ka-short test. Okay, so TBT guide, gamito na to ang pizza karon. Okay, so 5 mga ka-short rest, 25 na karon na, so butan ako 5, tulo ka 5, nganong tulo ka 5, kaya ang still ang 3D is 0 to 9 na siya mga ka-short rest, no, only 1 digit. Okay, so balik na po tayo niya, sige lang para lang sa mga baguhan na kita sa ang vlog channel. Okay, so 5 plus previous result katong 4, 3, 2. So napakasimple na nakay gitawag na pairing number. Okay, napo tayo pamagi pod gyapon pagkuha sa pairing number gamit ang every draw angle guide, no. So dito to tabian ari sa ta mag-focus diri para dili mo maglibog mga ka-short test, basta gingon ko na, no, nasa description sa video. Okay, tatay dahan ha. So mo na siya pizza karon og pizza pagkaining ugma mga ka-short test. Okay, so ano na siya, so 26, so pizza size 6, pizza size naman size 432. Okay, 432 muna ang resulta gabi mga ka-short rest ay mo kalibog, pwede na siya mabaliktad dari si 432 dari para si 6. Okay, so muna siya mga ka-short rest na natay pairing guide ha. So with applying ito ang kuan mga ka-short rest, ini proper usage sa syndicate and mirror number, no. 2 PM is syndicate, 5 PM is mirror, din 9 PM balik sa tawag ini 9 PM syndicate, no. So ayan. Okay, so dapat kabalotan na sa una siya pagkuan para sa 2 PM at least kabaloman kay balota asa tatapitira. Since 2 PM ta mo taya mga ka-short rest, no, si today mga ka-short is mahog ni nato og defend kini ha, 2 PM man ta, pero kung 5 PM na gani ta diri na mo mga ka-short is focus, no. So moto ang nakanindot kung kabalo kang sa paggamit sa proper using sa syndicate and mirror number. Okay, so since 2 PM mga ka-short rest, so focus ta diri mga ka-short rest karon na natay pairing karon. Okay, so sulod na ta sa tuang gitawag na short rest angle guide, no. Usa mo mosulod man ani mga ka-short rest, dapat na moy pairing guide, no, para diri na ta mag-eliminate, no, elimination sa mga combinations katong gitudlo ninyo mga ka-short rest, please gamita to. Okay, so mo ni siya. So sa katong nag-comment nga pwede mo kopya sa atong angle guide, so sige dara pa ki-screenshot na lang, no. Bisa ako pa nang ihatag ninyo mga ka-short rest, bisa ako pa nang iladlad ako ang angle guide, ug di niyo sundo ng atuang tutorial guide usa ni paggamit, wala lang gihapon mo mga ka-short. Makachamba man gali mo pero panagsa siguro kay indicate man ni siya, pero lahi gitong every draw na akan diha dapita, every draw na kay dapita na kay tayaan. Okay, so sa paggamit sa paggamit sa to ang pairing guide, pwede ta mag-eliminate gamit ang combination sa tong kwaon. Okay, so muna siya atong step na sunod. Okay, so since 2 PM ta, arita masugod ni 6-4 ha, darita sugod. Okay, 432 pangita na to ang resulta, 432 nga angle sa to ang anggelan, no, gabi 432 natin, wait sa murag blurred. Okay, dara 432 natay usa, 432 na gihapon ta diri mga ka-short rest. And okay, murag wala na mga ka-short rest kay kini ato ang short angle guide is only 2
and 3 mga ka-short rest, no, na magkapareho. Kay single combination digit ang mga ka-short rest, no, combinations. Okay, kung double na sad, kung mangutana mo sa double mga ka-short rest, ang gamitan nyo itong every draw angle guide, ha. Okay, so direta. So muna siya mga ka-short rest. Okay, so ang result gabi is 432 dara mga ka-short. So arita makita og mga og base dara sa speaker. Okay, so muna itong i-as define ng usa 6-4. So good tani 6-4 mga ka-short rest. Okay, 6-4 na pairing atong sudlon mga ka-short rest. Okay, so ang makuha nato na combinations muna siya mga ka-short rest sa ato patulan 4-3-2 ha. So 6-4-3 wala ta dikit ha mga ka-short rest sa angle sa previous result ha. Muna ito ha, TBT plus previous result dapat dikit ha. Okay, 6-4 murang ni blurred 6-4. Okay, 6 and 4 ang possible combination niya is 6-4-2 and 6-4-0. So duha lang siya mga ka-short rest. Okay, 6-4-2 and 6-4-0. So that's why nihatag ko niyo og 6-4-2. Okay, so padayon ta duha atong nakuha. Okay, sunod ta kay 6-3 mga ka-short rest. 6-3. So pangita na to si 6-3 diyan ha. So wala tayong makita na 6-3. So eliminate to ni si 6-3. Okay, na 6-2 mga ka-short rest. Okay, si 6-2 natay 6-2 mga ka-short rest. Okay, 6-2 plus previous result is 4. 6-2 4 pasok yapon mga ka-short rest. So ayan, so nanaig si 6-4 to mga ka-short rest, no? 6-2-4. So ayan, no? Ana. Okay, ang ato ang as defend mga ka-short rest, no, ato pangitaon po din okay, 6-4 and 6-3 and 6-2 na pairing guide ko. 6-4 di ba wate makita diri na 6-4. Okay, meron pra. Okay, 6-4. So na kay duha na combinations. Okay, so mo to nihatag ko niyo, kabantay mo sa tong ihatag na video ganina na ako, naghatag ko niyo 6-4-7. Try to check mga ka-short rest, naghatag ko niyo 6-4-7. Okay, and 6-2 mga ka-short rest. 6-2 is wala si 6-2, so eliminate, tanggal na. Okay, so ano lang siya mga kadali mga ka-short rest. Same yapon sa ato ang kining ato ang defend na today na pairing guide, no? So 5-4 tanaw to na may 5-4-3 ka-short rest. So 5-4 wala mga ka-short rest, so eliminate. 5-3 mga ka-short rest. Dirita nakapokus na as defend to ning usaha. 5-3 so negative gihapon. So try na to check ha. Tamay ko lang to mga ka-short rest, so basi na sayop ta 5-3 na ba, so wala. Okay, so eliminate. 5-2 negative lang gihapon mga ka-short rest, so eliminate na ta. Ayong as defend natin ay kalimti ha. So ato ning apilon diri kay basig mo ari mo labay, pero as defend din nato siya. Okay, 5-4, 5-3 and 5-2 atong pangitaon. Okay, so 5-4, so possible siya mga ka-short is 5-4. Okay, natay 5-4 possible combo is 5-4-2 5-4-2, no? The result is 4-3-2. Okay, so nata 5-3 mga ka-short rest. Naani siya mga ka-short rest, no? Okay, dara 5 and 3 amo na yung resulta 4-3-2. So di kita 5 and 3. So kung nakakita mo itong vlog nga gihatag na ako, naghatag ko niyo 1-3-5, di ba? Dito siya gikan 1-3-5 and 3-5-2 ata kini siya 3-5-2 mo ni siya kung ihatag yung mga ka-short rest. Okay, so and 5-2 ang last, so same ra gihapon. So ina na siya mga ka-short rest, that's why nakuha na to si 6-4-2. Okay, so I hope mga ka-short rest sa atong gihatag na tutorial, no, namoy nakatunan mga ka-short rest, no, bisa na lang TBT guide plus previous result
proper using sa syndicate and mirror number. Para kay balo ka, asa kadapit mo tira og dako mga ka-shortress na taya, no? 2 PM ba, 5 PM ba, and 9 PM. Okay? So muna sa importante mga ka-shortress and sa yung possible combinations. Nag-expect na ko ganina na size mga ka-shortress tungod kay 2 PM anta. Okay? So magyapunto siya paprayusin sa syndicate and mirror number. Okay? So and sa eskalera sad mga ka-shortress naghata na sa gosin nyo kanang sa pwede mo tayaw og eskalera. So again please watch those video para naman sa makaton mo mga ka-shortress. Okay? So again, congrats sa inyong lahat and keep safe po kayo always mga ka-shortress. And also wag kalimutan na i-subscribe po ang ating channel para naman po i-updated ka sa mga bagong uploads na video So dahil hindi lang po tayo dito nagbigay ng mga combinations, nagbigay po tayo ng guides mga ka-shortress. Abangan nyo ang ating 4D Lotto guide. Okay? So ano lang siya mga ka-shortress, and wala nito stong guide. So sa inyo harana mga ka-shortress wasag ko nagkuha na wala mo nito sa tong guide, no? Wala mo yung salig stong guide. Okay? So para sa ko buo ako mga ka-shortress, no? Tungod ako'y lama and daghan na tao na kumpirma mga ka-shortress na nanggawas tong combinations. Okay? Ang ating guide. Okay? So every vlogger mga ka-shortress, every sharer is may kanya-kanyang ideya paano makuha ang combinations. Pero yung papel na kinuptan ko mga ka-shortress, yung guide ko is yung sinabi ko sa inyo na galing sa Mindanao, yung coordinator mga ka-shortress, no? Dito na ako nakuha mga ka-shortress, no, dire mi nakilala sa Cebu pero coordinator siya mga ka-shortress. Talagang ko mag-istorya ninyong daghan. Okay? So naala siya guide gihatag mga ka-shortress, gamay siya. Usapon naman ay sa Manila na mo'y human daw as per niya sa iyang nakapaman sa mga apo, no? True mo na gani ang pagtaya mga ka-shortress, no? Muna nga niya gipanghatag. Okay, so i-keep na ako mga ka-shortress and still observing and tawag nito nag-study ako nag-studyan mga ka-shortress, no? So sige lang mga ka-shortress, pohon no? Makibalo rin niya mo. Okay? So usato siya no sa tong guide nga gigamit sa basihanan, and usa sa main sa tong guide ang kini mga ka-shortress, no? Ay ilan yung kalimti. Okay? So ano lang mga ka-shortress, congrats and keep safe po kayo always mga ka-shortress. Babush!